sa packaging, ilagay ang mga gamot sa naaayon lugar at alamin ang mga expiration date. Huwag din mag-iingat magsagot sa mga gamot o sa mga sa butiga kung paano mapapanatili ang iligal ng mga gamot at bago mag-ilan ang iligal ng gamot. Hanapin ang check pag may check. That's right there. Laging i-check ang totoo kasama ang right there. Huwebes. Ano ka ba? Huwag mo ina-advance. Gusto mo isang tulog na ng weekend na naman. Magandang hapon, ha? Salamat. Uy, bati muna tayo sa mga nasa Facebook natin. Hindi na natin sila nababate. Salamat, ha? Andyan sila, si Jake present palagi. Oo. Panandiyan, James Romerte. Si James, talagang nagsishare yan ng Facebook natin. Yes, totoo yan. Thank you, James Romero, ha? James Romero, ha? Thank you. Kahit doon sa, ano yung isa, partner? Instagram? Thank Wala you. ko Instagram, sorry, ha? Yun. Nagsishare yan si James Romero. Thank you. Thank you, James, ha? At kay Minda Sirot, kay Ernest Somar, Mar Anthony, Ma'am Santos. Antolina Pagon, thank you. Si, Jonathan Palan, Virginia Galo Pacota. Tita Ellen Esmuto ng Rizal, Laguna. Thank you po. Tiwala lang. Thank you. Si Jean Quadra Apo, maraming salamat. Tulay Pudo Tulay Pudo. ng Danglas, probinsya ng Abra. At si Edgar de Leoman. Nelson Ladam, Santa Rosa, Laguna. Scorpio Boy. Nabanggit na ba si Ma'am Antonina? Yes. Si Mar Anthony Santos, Emmanuel Santos. And, wait lang. Ang dami dito. Yan, Jacob Lugto. Thank you. Joselito Tuazon. Magandang hapon. Thank you po sa inyo, ha? Carmela Ginko. Dami po dito. Si Mar Anthony Santos na ba? Si Ruben Sanchez. Yeah. Thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Benny Pasillarena. Yan. Hanggang doon na lang po ang kaya na power. Ang oras ka. Thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you as always, ma'am. El Bonita Rowena Weng Salvacion. Kasama pambansang pogi, palakpakan si Thank Weng you, de la Kapakan. Peña. Thank you, Yan, Adele. dito lang po yan sa Double Wing, sa Double B dito ang kwento ay... May kwenta. Siyempre. Gracias, senyor. Adios, kapuso. Weng sa Double B. Kasama sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Number 1 sa Mega Manila. Tayo kapuso, pahiram po ng 20 minutes ng inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Pasta. Parang ano lang, laro lang. Parang mas malaki dun sa concert ni Taylor sa Singapore. Nagpapahalata I'm a Swiftie. But sa lahat po ng nanonood sa atin sa Facebook at YouTube, maraming salamat. At sa lahat ng nakatutok po sa atin sa DZWB, welcome to the program. For today's talk, 5 days na lamang po at Mother's Day na. On Mother's Day, isama niyo po ang inyong mga nanay, mga tatay at mga kapatid na manood po sa aming limited talk special na My Mother, My Story featuring the story of Luis Manzano. Kasama po natin dito ang kanyang ina, si Miss Vilma Santos, at kanyang kapatid na si Ryan Christopher. May 12, so Mother's Day. Alas 3, Ryan Christian. Hi, Ryan. May 12, alas 3:15 ng hapon, dito lamang po sa GMA. Maraming nagtatanong, ano ba yung my mother, my story? Kwento po ito ng anak at kwento ng ina. At ang pagtatagpo ng mga kwentong ito na ang nag-ugnay po doon, paggalang at mamahal, na sa buhay natin, what shapes our decisions. Madalas, ay yung lang natin sa ating mga matakas. Kung ipakita natin dito sa ating mga pagkakas, kasama ang mga pagkita pa naman dito, ang starting ngayon Mother's Day with Manzano. And we have this amazing by the actress of Michelle Manzano and Ryan Christian.
that song na sinuportahan ni Taylor Swift. The night is so young. VMA's 2015. That's right. Parang 15, no? And then she endorsed parang the record, Super bass. yeah, super bass. Tama. Diba? Which became the highest selling vinyl or vinyl record for a rap artist since Cardi B. So they're really friends, and they like each other. Kasi nagpupuluhan natin minsan sa kanila, di ba? Yung Taylor Swift, etc. So kayong dalawa ay friends. Yes, I'm a fan of Taylor Swift. I'm a fan po ako. Yes, ang gano'n ang pag-ayos. Bakit? Ako, na-appreciate ko siya kasi sobrang di ba nag-boom si Taylor and she's been to different places all over the world. Di ba? Alam naman natin yung issue like before na medyo may issue na parang dinaw si Taylor Swift. Okay. But then, parang siyang Phoenix na nag-rise above them all. And I'm so proud. I'm so proud. Yes. Why are you a fan? Naging fan din po ako nung nadulat po siya sa ito. Nadulat po siya sa show. Diba ay magaling may potential. What did you do nung nagulat ka? Kasi dito boy, ano yun, now or never yun. So pag natalo ka, ligwak ka. So ang ginawa ko, pumunta ako sa Madlang People. Doon ako kinutino ko, doon ako umiyak. Para hindi ma-close up na umiiyak ako. So I'm on the floor. Floor, kasi nananalo na. Diba parang Phoenix nag-rise. That's really nice. 2015, sino na una you joined the competition? 2013. 14, you joined the next competition. 27. Okay. So how was that? Alam mo yung expect na mag-ibig ka? Yes po, parang pumunta lang po ng para mag-part. Pag-inom, amahol, ganyan. Tapos parang hindi naman nag-secret battle. Tapos sa balik ako nanalo ako. What's your side thing? Wala akong confusion na Tito Boy. Nag-call center isang ako that time. Tapos nakita ko na meron pa mag-donation showtime na kagamalit. Kaya mas alam ko naman na try it. I thought to myself, what was the try? Ano yung cancellation price is 5K. So hindi ako nangarap na manalo that time. So next line up yung universe. Kailangan mo ng cancellation. Ito ba yung winner? So, yun yung opportunity. Dahil ko yung nagpaano sa akin na may pangbayad ako. So thank you so much. Showtime. Bakit nalaman yung pang-pera sa hindi ka pinigo? Napili kong manahimik ng ilang taon. Yung pananahimik mo was your defense? Defense. Tama yun. And my weapon. Tama. Diba? Dahil ito ang aking weapon. Hindi, I totally agree. Dahil ako naman ang weapon ko nung konting bullying, no? Takbo ako ng takbo sa Borongan. Pwede akong salamat. Salamat dito kayo kay Ted. Kababayan kasi kami, Borong. Tumakbo din ako. Tumakbo ka? Tumakbo ka rin? Search and rest. No, but running away was my weapon. Diba? Running away was my weapon. Di ikaw mo, Kuya. Saan ka tumira sa Borongan? Barangay Alang-Alang, Hadito, Borongan. Alam niyo po ba that this is the first time I met someone na nag-aral po doon sa Eugenio A. Abunda Senior Elementary School. And I'm so proud. That's a school, that's an elementary school named after my father. Yes. Sa Campisao. Yes. Doon ako lumaki.
nakakatuwa. Kanina nung pinipento mo, naiiyak ako. At maraming salamat. Thank you so much. It's an honor. I-share ko lang din kasi dati si Tito Boy, pag alam ng mga burungano niya pag umuwi yan kasi sobrang humble ni Tito Boy, nagpupunta siya ng merkado, palengke yun sa amin. Tito Boy yung hindi mo walang artista treatment, pupunta yun ng merkado. Formal. Tapos alam ng mga burungano nandun siya. Tapos kami naman mga kaklase ko, nagpapapansin doon sa may dagat. Kasi meron silang bahay sa may rawi. Papansin kami doon para ma-discover artista. Ayan. So ito siya na Tumuloy-tuloy na. Oo, Faye, paano kayo nabago ng kasikatan? Mabilisan lang. Hindi pa naman ako kasi Taylor talaga si Tito. Ewan ko paano ko nabago. Paano ba? Maganda na ako ngayon. Mayaman ka. Sabi nila. Sabi nila. Pero yun, dapat i-embrace mo yun. Oo, embrace na natin. Dito na tayo. Correct. Ayun, Oo. sa mga basis ko yan, pumayaman na po ako. I love that line from Taylor Swift. When I got this music in my mind saying, it's gonna be alright. Diba? Napaka-inspire. Kasi may mga panahon, it's all. May mga panahon. You talk about fashion. Bakit ka ba? Dati ko mapagpatol ako. Pero ngayon sa sobrang wala na akong time. Performance from Nikki bago tayo fast talk. Gusto niyo ba? I-ready mo na yung You make us proud. Yes! Nagkabarong ka! Nagoy! Oo, napulo pa yung matanan. Okay, go. Music. Ay! Nakikita magaling! Hey! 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 Oh, Boots! Sino ka dyan? Elsa! Ano? Galing ka ha? Galing! Ganon. We're doing fast talk with Nikki. Okay. Let's do fast talk. Oh my God! Kaya natin to. Oo. Upaya. Astana. Oo. Astana. Oo, hala na. Make my nanay proud. Let's go. That's your foundation. That's right. And that's your guiding principles in life. Make your nanay Yeah. proud. Okay. Ganda pera. Pera. Singer, rapper. Rapper. Reyna ng rap, Reyna ng mga bakla. Prayer ng mga bakla. Super bass, super babe. Super bass. Proud morena, proud waray. Proud waray. Wow. Pinoy, apa. Apa? Greek o geek. Green. LDR o face-to-face. Ay, face to face. Pero ba LDR? Artistang pangarap makakissing scene. Ay, gusto ko gagalit jowa ko. Piolo. Artistang pangarap makaduet. Ay, si Taylor Swift. Artistang pangarap makapolat. Tandang Sora. Complete this. Aanin mo ang palasyo Kung ang mama mo wala doon. kung hindi para sa'yo, Para sa akin. kapag maiksi ang kumot, Baka mas sobra na sa laundry shop. Greek wedding, Pinoy wedding. Pinoy wedding. You dream wedding. Saan? Invited. Sana nandun si Tito Boy. Ninong sana sa kasal. Sa July. Sa July. You dream honeymoon. Saan? Sa Greece. Sa